Hello, good afternoon everyone. So we have a job today. This is from Baguio City. So ito siya. So hindi pa siya nabubuksan, guys. Ayan, sarado pa. So ito yung ating pila ng repair, 434. So buksan lang natin siya. From Baguio City. Yan, yan ang mga repair natin galing sa iba't ibang lako. Merong La Union. Yan, malayo mga pinanggagalingan ng ating repair. So, merong ano, Mindanao, Pagadian, Jinsan. Alam ko may na-vlog tayo from Jinsan yun eh. So, yan ang mga repair natin galing sa iba't ibang dako sa Pilipinas. Yan, so, sana yung maging success itong re-repair natin na ito. Oops. Oh, this is a 2 pieces. Nalaglag. Ayan. Siya, 2 piraso po siya, guys. Nalaglag. So, yan ang ating pila. So, may nare-repair tayo dito. From La Union. Shorted naman yung kanyang lahat ng biram niya. So, ito yung 2 repair. Buksan natin. Kakain na kami ng tanghalian, alauna na ang pagkain. So, subukan natin ingatan yung bubble wrap para magamit pag ship back kasi binibili din yung bubble wrap eh. Hindi siya libre. So, okay pa naman yung bubble wrap niya. Ayan. Daming bubble wrap. Yung tape. So, hindi nyo naman kailangan tape pa ng marami, guys. Pag nagpadala kayo sa akin ng mga repair. So, nasa loob naman yun ng box. Hindi maano. So, ito. Sisirain na natin to. Not useful na to. Oops. Hirap. Hirapan tuloy ako magkalas. Yan. Hirapan tayo magkalas. Isa gigabyte. Yan. So, wala na sticker. Tanggal na. Hindi ko alat. Kailan GB? Siguro mga 4GB, 8GB yan. I don't know. Hindi ko sinisira yung mga bubble wrap para pag binalik kasi, ayan, may maganda, may nagagamit pa. For safety din kasi, nakakatulong yung bubble wrap. Pag mga nire-return. Wow. Dami. Hirapan na ako magtanggal. So, this is MSI. So, 4 minutes na agad. So, nang sayang sa ating oras. Sayang kasi. So, hindi ko kasi siya, guys, sinisira pag ako nag halos lahat sa video natin.
Hindi ko sinisira yung mga vapor cup. Yan. So, MSI. Itong ganito guys, sirain ito. Itong ganitong klase ng MSI. So, sirain yan. Ito namang isa. This a gigabyte. Yan. Sirain din guys yung ganong ganitong klase ng gigabyte. Tama ba yung ganito bang klase o yung isa? O, kung ito ay ano, nakalagay. GeForce. So, yung GeForce guys, hindi yan sirain. Yang basta nakakita kayo ng Nvidia yung chip, GeForce, GTX yan. So, hindi siya sirain yung ganitong klaseng design. So, maganda design yan, guys. Yung RTX kasi na RX, yung RX na RX, yung AMD yung chip. Na ganitong design na sirain siya. Ayan. So, ang tambak yung nandiyan ko yung ano, RX. Yung RX 580, 570, ganyan, 470. So, sirain siya. Dahil ito ay AMD, Nvidia. So, hindi yan sirain itong ganito. Itong isa naman to, Nvidia to, ayan, Nvidia, sirain itong ganito guys. Yung gantong modelo, sirain siya. Ano niya, katambal niya, yung Asus. Yung ganito din ng style ng Asus. Sirain siya palagi, nagsishorted yung GPU chip niya, at saka yung VRAM niya. So, ano kasi, masyado kasi ang lalaki ng heatsink nila, mapansin nyo. Ayan, ang lalaki kasi. Yung parang yung heat, yung sobrang overheated na yung GPU chip niya. So, naiipon dito sa laki ng heatsink. Parang ano eh. Salit na ma-exhaust agad lahat. Ma-exhaust lahat. So, naiipon siya. Tapos yung nang reflector eh. Pumuputok yung VRAM niya, yung mga memory niya. Kasi ang kakapal ng kanilang yung kanilang heatsink. Kumpara dun sa mga heatsink, yung magaganda yung pagkaka-design na heatsink, yung maninipis lang yung mga pinaka-plate niya sa ilalim. Yun guys, yun ang napapansin sa mga reference, magaganda siya. Mabilis mag-transform ng heat. Yung temperature niya, mababa. Yan, mapansin nyo guys. Hindi siya sa laki ng pan o speed ng pan. Kundi nando siya sa ganda ng design ng heatsink. Kasi yun sa mga RX na gigabyte na magaganda ang ano. At saka yung magaganda yung mga heatsink nila. Magaganda guys. Ganda ng temperature. Maganda yung hatak. Yan. So, hindi yan makikita sa brand lang. Sa design yan guys. Nasa design ng GPU. So, hindi ko alam kung anong problem nito. Yan. Mapansin nyo. Kung titingnan nyo yung design. Yung kanyang pipe. Heatsink pipe. Yung VRAM niya, palagi masisira yung VRAM na natatapatan nito kasi dito yung dumadaan yung heatsink pipe niya. Kumpara doon sa ibang design ng mga heatsink. Ayan. So, yun ang napansin ko. Mapapansin nyo rin yan sa ibang technician, sa mga foreigner na technician. Yung sinasabi nila, yung design ng heatsink, so hindi siya maganda. Merong isang maganda na design eh, yung Gigabyte RX 2070. Ayun, may magaroon siya magandang klase ng design. Yung kanyang pinaka heatsink, manipis lang siya. Tapos yung mga gayat niya, yung sink niya ganyan, manipis lang. Pagkakita yung exhaust niya, tapos temperature niya ganda. Hagod na hagod. So ito ay sunog. So may burn siya, guys. Ibar siya sa ilalim to. Yan. So, sana hindi damage siya ang GPU chip. Saka kasi sa data line to eh. Data lines yung nagka-problema. Delikado sa chip. So, ito. So, liquid damage din siya. Ito siya. So, customer natin ay Neil Ardin. So, hindi ko alam kung ito yung nagpagawa na sa akin or hindi pa. So, hindi ko. Medyo familiar lang sa akin. Yan. So, start na natin. I-rename na natin yung ating repair. So, ang repair natin ngayon. So, yun yung repair ko kanina na show colorful liquid damage. So, na-repair ko na yan, guys. Rename ko lang to sa... So, unahin natin itong... gusto ko itong gigabyte. Gigabyte. Yan. Ang taas, guys, na mga success rate ng mga Nvidia chip. Yan.
Napaghiwalay-hiwalay kasi nila yung mga voltages eh. Pero dun sa mga RX naman, yung mga latest version, nahihiwalay-hiwalay na rin nila. Meron ng 5 volts. Nakahiwalay na yung 5 volts, yung 1 volt, 0.9. Nakahiwalay na siya dun sa latest version ng RX. So, ito kasi yung NVIDIA. So, nakabukod yung 1 volts, 3.3 volts. Yung sa ibang latest version, yung sa 5 volts niya. Kaya maganda. Yung pag, doon ka lang focus sa 5 volts, focus ka lang sa 1 point volts, 1 point, sa 0.9. So, yun yan. BRM, section. So, focus ka lang. Maganda kasi, ganun yung design. May mga section-section siya. Section 1 volt, section, ano. Mas mabilis kasi yun. Mas magandang i-repair, mas repairable. Mataas yung success rate ng repair. Yun, pag ganun yung mga design ng mga BQ cards. Parang laptop guys, sa laptop. Mapapansin niya yung laptop. Diba? Ganda ng design. So, hindi ko alam kung ano to. RX, wala nakalagay. So, GTX lang pala siya guys. Hindi siya RX. Baka ito ay 4GB. So, lagay na lang natin ang RX. RX, yan. Something. So, hindi ko alam kung DDR6 o ano. So, lagay natin, no? Display muna. So, edit na lang natin yan maya. So, may sunog siya. So, titingnan natin kung may sunog sa loob. Yan. So, saan mo? Okay. So, ito yung nire-repair ko. Waiting pa yung approval na isa. Na shortage yung BRM. Ano siya? Palit. Apat na shortage yung VRAM. So, kung marirepair niya kasi, 5 to 6,000 VRAM or GPU chip. Kasi shortage yung GPU, VRAM niya. Mauna tayo sa VRAM. Kasi nag-inject ako kung umiinit yung VRAM niya. So, ngayon, so I'm not sure kung saan pa magmumula yung ano, pinaka main issue. Kung chip ba or ano, VRM. Pero nasa BRM yung shorted na nakikita ko eh. Ayan. Ayan. Itong ganito, ay lagi nagsushorted yung ano. Yung GPU chip. Yung mga gantong chip, malalaki. Ah, ito rin pala yun, no? Ayan. Latest version na siya, guys. I think this is a 6GB. 6GB yan. So, 6GB lagay natin. Kung huhulaan natin to, this is a RX. RX, wala nakalagay. GTX 1660, ganyan. GTX, lagay natin GTX 1660. So, 1660. Yeah, 6GB. DDR6 to guys, latest version. Okay. Okay, lagyan natin. Panasan na natin yung kanyang chip. Ayan, by the way, wala pa po pala ako nagiging customer na galing ibang bansa, except Philippines. So, mayroon na mga nagchat-chat sa akin, mga pangako lang, yung pala nangihingi lang naman ng kaalaman. So, mayroon, UK, nagchat sa akin, sa ipapadala daw, hindi naman pinadala. Nakita ko nagpo-post din sa ibang group sa Facebook. Yan, sabi papadala daw. Hindi naman pinadala. Maari ko nagre-repair din. Tapos, mayroong Indonesia, saka isa may baba natin, Kuala Lumpur, Malaysia. Yan, may nagchat-chat sa akin. Sabi, magsisend daw ng padala, nag-email pa. Hindi ko alam kung spammer o scammer. Yan, akala niya niya tayo. So, hindi naman nagpadala. So, yun, sabi-sabi lang. Maka technician, nag-ano lang ng kaalaman. Nangihingi. So, hindi naman naka-ano. Hindi naman ako nag-ano na to help kasi wala tayong time to help kahit foreigner yan. So, nangingi kasi ng help
Sabi ko, padala na lang ako sa pare pare kasi busy ako haba ng pila sa likod, guys. Yan, mapansin nyo yung pila doon sa likod. Kung bibigyan ko ng time yung mga ano help, nagbibigay naman tayo ng help, kaya lang hindi sa lahat ng pagkakataon na yan. Dami guys, pila na repair sa tambak, kaya hindi lahat ng pagkakataon ay may bibigay. So yan, naman gustong magpaturo nga guys, hindi naman may kakapagturo. Parang galing ito sa repair, hindi ako sure, itsura lang. May something ano. So, inspection natin. So, tester muna. So, check natin. May shorted. Kasi nagsunugan siya sa PCI. Open. Oh, not connected. Okay. So, open. Bloated ang fuse. So, nag-shorted siya eh. So, meron. Pero ito. So, meron din. So, open yung fuse dito sa ilalim. So, may fuse dito. Open siya. Okay, I see. Yan o. Kita nyo. Open yung fuse dito. This is a 10 ampere fuse. Yan, open yung resistor. So, okay yung resistor. Kasi nasunog siya dito eh. So, makapansin nyo. Sunog siya. Ito. Spark. Sana hindi na-damage yung chip. Sana fuse lang. So, check natin yung ibang section. So, this is... hindi ko alam kung ito ay 1.8. Ito yata ang 1.1. So, check natin kung shorted. So, hindi shorted yung 1.1. Kasi laging shorted yung chip na to eh. Yan. Yan. Kung nag-shorted yung 1.1, patay na. Yari na to. Nag-shorted yan. Eto, what's that? Aha, parang shorted. Ah, siguro B-core. Ah, B-core yung maliliit. Tapos ito, B-core driver. O 12 volts. So, hindi natin alam. Ah, hindi tayo manghula. Yan, basta yun lang yan. Possible. This is 12 volts or 5 volts. So, not shorted. May 5 volts na yata itong ganito eh. Check natin yung mga ano. Ah, ito. Baka dito. Or dito. Kaya pumutok yung fuse sa PCI 12 volts. So, let's see. This is a gates. Gates ba yun? Nandiyan sa kabila? Kasi mababa eh. Ay, baliktad. Dito sa kabila. So, not shorted. This is a dual MOSFET, I think. Yeah, so, check natin yung kabila ng fuse. Bakit pa siya pumutok? O dahil lang ba dito sa spark na to? Oh no. So mayroon tayong short circuit. Ayan siya. 44 guys. 44 may millivolts. Ayan. So ayan ang reason. So kumakain na sila doon. So 1 PM na. 1:24. Kakain na rin ako. Inspection lang natin. Ano yung pumutok dyan? So, galing na ito sa technician. Ay, sorry. Galing na sa repair. Ayan. So, napansin ko nga kanina. Ayan, no? May hinang na, may flux na. So, may natanggal na piyesa na dito. Ayan. So, ano kayang shorted? So, yung capacitor. Nag-bloated yung capacitor. Ano, kahihinang. Sinubukan niya ata. Atay na. So, ayan, may mga plaques na siya. So, wala tayo ata ng IC na to. 3155, parang mayroon ako. Ayan. So, nahinang na rin to. Natanggal na yan. Mahinang na siya. So, pin 1. Parang baliktad. Ah,
Baliktad yata yung ano nito. Pinwan. Oh, I see. Aha. Tama. Tama naman yata. Tama pala. So, shorted siya. Inspection lang. What's that? Para sunog sa dulo. Langgam. So, liquid damage siya. Ito. Naihian siguro or plaques. Parang eh, pinalitan yata ito ng ano. Hindi siya pantay. Pantay ba? Mukhang hindi lang pantay. So, yan. So, meron siya dito. So, bakit hindi na-repair ng unang technician? So, meron dito yung plaques. Plaques yata ito. So, tinanggal niya na ito. So, tinester niya siguro. Bakit niya tinanggal? Ayan, wala na yung kabila. So, may natanggal pa. Resistor. Patay tayo dyan. Ano kaya resistor yan? Resistor to guys. Oh. Wala tayong val. Ano kaya yung value? Ito pa. Damage pa. Oh. Kaya nga damage dito. So, wala tayo nito. So, kakain muna ako guys. So, skip muna natin yung few minutes. Kakain lang ako. Then, tuloy natin later. Okay? Eject tayo, eject. So, eject siya natin. EBR. So, eject tayo ng 12 volts yun. Power rail. So, eject lang tayo mababa. Tignan natin kung kakagat. 1.5. Pag hindi kumagat, 5. Nilagyan ng ating thermal camera. Nagunot ba? Nag-press yata. Okay. So, just inject. So, wala siya. No. Three point three.
Try natin. Yan. Ha? So yung umiinit yung katabi? Init dito. Sinusundot ko. So may init siya dito. Ito. So, tanggalin natin yung ano. So, lagyan natin ng jumper. So, lagyan ko lang siya ng jumper. Yung ating fuse, doon tayo mag-eject sa kabila, may init sa kabila. Yung makita. So, eject tayo sa kabila. So, dito yan. So, shorted na yan. So, pass your sound. Kasi dito yung umiinit to. Side na yan. Yan, so, shorted siya. So, tingnan natin to. Ito yung umiinit is part na to. Kasi pumutok tong capacitor na to eh. Oh, shorted. So, tingnan natin. So, thermal cam. Yan. So, saan yung umiinit? So, check natin dito. So, hindi po yung ito. Liwanag yan. Nalagay natin ang tissue. Yan. Wala na liwanag. So, i-check. Yan. So, yan. May init dito. I think may capacitor. Check natin. So, may nakita ako capacitor nakalinshad. Nangyari dito. So, galing na sa repair pero check natin. Ay, nakalinshad yung capacitor. Hindi na napansin kanina. Shorted to. Dito siya nag-hit eh. So, bakit dito? Check natin ka shorted.
Shorted niya dito. Pero nakalinshad siya. Bakit kaya? Ayan, shorted. So, tingnan natin yung capacitor nga. Check the capacitor if shorted or not. So, hindi shorted yung capacitor na bloated. So, itong isa. Check natin. So, parang shorted din siya. Sana ba yan? Ayan. Ito yung medyo shorted. Itong kabila. Ayan. So, shorted yung isang ano. So, ito hindi. Pero dito, shorted. Saan kaya yun? Shorted din ito. So, dito. Shorted. Pero na-shorted dito. So, check natin remove yung isa. Yung nakalinshot. So, hindi niya pa natukoy. Kung yun ay sira o hindi. So, ingat natin siya. Hindi natukoy nung ako nang nag-repair. So, baka wala siyang pang ano, thermal cam. Mahirap talaga magkapa-kapa. Ayan. Angat lang natin yung kapila. So, test rin ulit natin. Oh, still shorted. Tama kaya yung lagay na ito? Ito, pin 1. Ito, dito ang pin. Parang baliktad dito. Check na. I-jig ulit. So, thermal cam. Anong ituturo niya? Okay. Yung icing nga parang baligtad. Nang salungat. So, yun napansin ko kanina eh. Parang baligtad siya. Try natin itong remove. I think baligtad siguro. Baligtad siya eh. Ayan ang mapansin nyo. Ang pin 1 yata ay ito. Baligtad siya yung position. Ah, so yan ang mahirap eh. So dumali. So hindi alam. So pag ganyan ang tirada. Pagkanto, pagkanto ang hit. So, baliktad yung isa. Posisyon na kayo, medyo maingay. Galin natin to. So hot air. 570 degree pa seating para matanggal. Sito yung umiinit. So, madali naman itong malaman kung ano, kung baliktad o hindi. So, may pin kasi dito, pin 1. So, dito, mayroon din dito. So, hindi ko masyado maintindihan yung pin 1 eh. Kung baliktad o hindi. Tingnan natin. Wala pa ako schematic. Hindi nakadikit masyado. So, tama yung isa.
So, ito yata ang mali. Oops. Tama rin pala. Pero napakita siyang shorted. Tama naman pala yung position. Ito siya, guys. P0, ito yung pinapakita na shorted. Itong IC na to. So, tingnan natin. Kung may mali. So, check natin kung shorted pa rin siya. So, makikita naman natin kung shorted pa rin siya. So, check. Okay, nawala yung shorted. So, ibig sabihin, sira yung isa. So, paano ba natin ito iti-tester? This is a dual MOSFET. So, anuin natin yung isa. Paano siya tinitester? So, shorted nga dun sa kabila. So, sira yung isa. Ngayon ang nagsa, ngayon ang bloated. Parang nag-repair na siya, guys, eh. Pero, kasi yung isa, hindi masyado nakahinang. So, hindi, nung sinundot ko siya kanina, maka naman siya hindi shorted. Itong ano. 28. 27. Hindi naman siya shorted. So, ito ay... Hindi naman. Ito ay ground. Ay, hindi. Dito. So, ito ay... Ito yung ground. Yeah. This is a ground. Okay. Sira itong. Sira ito isa. Ito ang sira. Like that. Yeah, may rating. So, ano natin? Tanggalin natin yung baka siya, naka-on siya. So, check natin. So, shorted talaga. Okay, shorted to. So, may booking yata tayo. So, wait lang, guys. Sagutin ko lang, may tawag. So, ayan, may padala ulit, customer. May chukard. Saan na? Ang sira? Ito. Ito yung good. So, tingnan natin. Kung may IC ako nito. Parang wala yata tayo nito. So, wala nga. So, check natin yung kaparehas na... Meron dito ang ano eh, donated eh. So, hindi ko alam kung parehas siya. Sana meron pa. Ay, wala na. Kinuha na nung... Ito yung kinahuya nung ano eh. Wala na siya. Sayang. So, by order pa ito, guys. Order pa natin ang pesa. Wala na. Same siya nito. Yan o. So, wala lang siya. Yan lang. So, order pa tayo ng pesa. Wala akong spare parts. Yo, order ko pa siya. Wala to. Wala ang ganito dito eh. Nice yung model. Wala tayong available. So, lagay natin yung isa. Tingnan natin kung gagana. Nang wala yun. Subukan natin. Mampagana natin ang isa yung sa VRAM. Kasi dalawa naman yan eh. Sana hindi to sira.
So, hindi ko pala na microscope. So, dalawa naman ito. Lagyan natin ito kasi dalawa yan eh. Sana hindi sira itong isang pin ito. So, dito pala. Mayroon din dito. Ito pala oh. Nagalaw na dito. So, napagana na talaga to. Mayroon pang nakalinsyad na ano dito. Ayun. Tumalsik. Ay, di wow. So, doon ba yun? So, may ginalaw na talaga eh. Linshad pa yun. So, napunta ito sa maling kamay. Ayan. So, tayo magagawa. Kung napunta sa maling kamay, sayang. Sayang mga video card pag napunta sa mga maling kamay. So, ganun siya. May kapasitor pang katabi. So, wala na siyang katabing kapasitor. So, na ito yung tumalbog. Siguro na liquid damage sa ito. Kung ano liquid damage to. Kaya ganito. Kaya lang. So, hindi naayos nang nag-repair. Parang binarabara lang. Wawa yung may-ari. Habit natin yung isang. Tingnan natin kung gagana. So, ganito. So, kailangan natin tanggalin yung nasa yung original. So, hindi siya matanggal eh. Kailangan natin tanggalin yung original ano niya. Ito. Hindi siya natatanggal.
Wala nga na, disorder breed. Nen. Isa lang yung kakabit natin. So, order pa tayo pesa. So, kailangan palitan yun. So, matagal-tagal pa ito i-order. So, next natin i-repair yung MSI. Wala na eh. Wala na yung dodo natin. Sana yung long sira. Isa lang yan. Nag-donate sa atin ang ganyan eh. Nag-gigabyte. GTX.
GTX. Wala pa tayong donation na ibang ganyan eh. 1650. So yun lang yung donation. Walang donation eh. Abu Sagup. Abu Sagup. May inquiry? Anong number niya, sir? Pang tatlo. Wait lang guys, may inquiry. So, okay na. Malamig na siya. Check natin kung may short circuit. Okay, may rating. Short circuit din sa kabila. Dito yun. So, hindi okay na siya. Wala nang short circuit. Ground, and okay. Okay, it's working. So, ano ito? May sunog. Check natin yung sunog. Itong big deal. So, hindi naman. Okay, let's try. Magkaka-display or not. Nagka-display, so yun na lang, waiting na lang yung pyesa. Pero I'm not sure guys kung mag-work siya nang wala yung pyesa na yan. Pero we try. So can I try? Okay, power on, power on. So let's try. If the problem is solved or not. Okay, let's plug the HDMI cable. Okay, we try. So let's power on. Okay, GPU chip is heating. So let's check if I have a display or not. Okay, still no display. Oh, sad. So no display. Okay, just power up again. So may error siya ng read. Hindi siya nagre-read. So, try natin ang voltage checking. Sa BRM kasi yun, guys. So, kung wala yung... Kung ang power niya hati-hati, hindi sa lahat ng BRM, so, wala talaga siyang display. Kailangan may display lahat ng BRM na may supply ng voltage. So, wala yun. So, we need to try. So, let's power on. So, B core, 0.8. Okay, we have a supply. No, wala supply. Okay. Ah, wala supply din. So, dead talaga siya. Okay. Chip is heated. So, this is... Ah, wala supply din siya. So, dead. 1.8. So, yung 1 volts. So, dead siya. Okay. Yun ang big problem. So, 12 volts to. So,
Okay. So may big problem tayo. Walang supply to. Ha? Huh? Okay, let's power up. So we need to order the parts. So order muna tayo ng piyesa, guys. So hindi natin siya matatapos as of today. May init na yung chip, guys. So wala lang yung 1 volts. So missing kasi yung isa nating BRM supply. So pag wala yung dito, so papalitan natin itong isa. So wala, not success as of today. So we need to check the anong problem nito. So anong IC to? BRM controller. So 1660. I think this is 16668Q. So check ko lang, guys. UP 16668Q. So wala tayo na ito. So gigabyte po ito. So kung dead ito, ang problem kasi nagkaroon dito ng collision. So nagka-liquid damage dito. So hindi, may nawawala pa dito. Wait lang, guys. So may nawawala, parang nawawala ang piyasa. Sana yung donor natin. Check natin kung may... Ay, wala. Sadyang wala. May wala akong piyesa nun. Patay tayo dyan. So, pizza. So, may nawawala lang itong capacitor. So, wala pa tayo na nung IC. IC na yun. Dahil wala tayong 1 volts. So may problem dito. Order pa tayo, guys. So yan. Cut muna natin ang video today. Ay. Stop. Hello, guys. Good afternoon. So today is Sunday, December 25. So i-OT ko lang ito. Balik kahapon dumating yung pyesa. So last gabi na dumating kahapon yung pyesa. So kinabit ko na siya, guys. Hindi pala gabi, kahapon ng alas 12 ng hapon. So winner, kinabaho ko to kahapon, nalimutan ko lang videohan. May video pala tayo ng person kasi matagal nang na-order yung piyasa, ilang araw na. So hindi ko alam na may video pala ito nung una. So nag-ayos ako ng mga video. So mayroon pala. So ito, guys, ay galing na sa ibang technician itong video card na nire-repair. Dalawa ito. Isang MSI, 1660S din siya, 6GB. Yung MSI, dinonate na sa atin. Kasi maraming sira yung MSI. Sira kasi yung lahat ng memory niya. Natanggal ko na. So, natanggal ko na yung lahat ng shorted. Tapos, lahat ng VRAM niya shorted. Galing kasi siya na ibang technician. So, para siyang, ano, guys, hindi marunong yung gumawa na technician. Para siyang, kung salita bang binaboy na. Parang binaboy na yung PCB niya. O hindi marunong, hindi siya marunong gumawa. So, ganun yung nangyari. So, same as dito sa nire-repair na to, na para din siyang hindi rin marunong yung nag-repair. So, ito ay medyo malaki din yung gastos ng customer dito. Pero, trying pa rin, medyo kaya pa daw ng budget. So, ito, guys, ay full shortage yung kanyang... dito yata yung sa external, so hindi ko na matandaan kasi matagal na yung nabidyohan to eh. Then, nakita natin na tinanggal natin itong dalawang VRAM na to. Sa VRAM section ito, guys, supply para dito. 1.3 volts. Yan. So, tinanggal natin yan, dalawa, kasi nga nagalaw na siya. Ayan. Then, namorder ako ng pyesa, yung isa lang yung shorted. Then, dumating na siya, guys, kahapon, Sabado. December 24 kahapon. So, pinalitan ko siya, guys. Kaya lang, still, no supply pa rin. Wala pa rin supply yung 1 volt at saka yung 1.3 volt para sa VRAM. So, nireplace ko na tong
So wala pa rin siyang ano, itong buck converter niya, wala pa rin siya, guys. Tapos yung ayan. Tapos di ngayon eh nag-search ako, guys, ng schematic. Ito siya. So share natin yung screen. So I'm sharing screen. And guys, tumano-mano ko siyang ginawa kahapon. So inaabot ako ng kalahating araw, guys. Sa gabi na, OT ka pa kagabi to. So ito siya. Talagang minano-mano ko siyang i-repair kahapon. So ito yung issue niya. Dahil marami na siya, guys, na nabungkal na piyesa. So napalitan ko na ito. Tapos itong isa na to. Kasi ito yung shorted. Kasi yung sa kabila, guys, nito, itong yung dito, itong ano na to, itong fuse dito, open ito, ginampiran ko lang siya, itong fuse na to. Fuse kasi ito eh, yan. Ginampiran ko lang siya. Yan. Tapos sinerts ko siya, guys. Itong schematic, guys, nakuha ko lang ito sa plan natin, sa Tinexi. Ayan. Ayan. So, ang ginawa ko dito, guys, nahirapan ako na halos kinabot ako ng kalating araw kahapon. So, napakahirap niyang anuhin, tawag dito. Hirap na hirap ako siyang makuha yung ano, kasi yung gamit natin, Borview. Ngayon, so, ang problem ko kasi ay ito. So, ito kasi yung gauge yung nawawala. FBDDQ low gate. So, parehas yan. Kaya hindi nag-output ito ng 1.3 volts. So, napalitan ko na itong IC. Wala pa rin. Tapos, may isi-share ko lang, guys, yung gauge niya. Yung gauge yan. Dahil walang gauge. Gauge bang? Wala po siyang enable. So, ito kasi, dapat may enable siya. Ang enable niya po ay nasa pin number 3. Ito. So, ngayon. So, sun-sun ganyan, guys. Sun-sun ko sa nagmula yung enable. Hanap po natin yan dyan. So, nakarating tayo dito sa kabila. Ayan, back ng PCB. Tapos ito. Ayan. Tapos ngayon, dito sa kabila na to. Dahil, ayan ang purpose naman ng board view. So, liban tayo dito sa... So, ang ginawa ko dyan, guys. Baliktad-baliktad. Ayan, tapos. Ayan. Tapos sa kabila. Ayan. So, tapos si... Tiningnan ko dito, yung dito, yung itong pinapakita sa ating task ko nga itong nating controller. Yan. Itong pinapakita dito sa ating screen. Yan. So, ito, hindi ito perfect na lahat ay may nakalagay na piyasa. Walang nakalagay di, Bali, yung mayroon lang dito ay sa taas. Mayroon lang siyang ito, silipin natin. Para ma-share ko sa inyo yung ideas. Yan. So, dito, ito lang yung available. Itong isa na to. Tapos, dun sa baba, ang available, guys, ito lang. Yan, dalawa lang na yan. So, siyempre, ang mayroon dito tayo, yung pagliban. So, hanapin natin yan. Yung pagliban na yan. So, nasa na ba siya? Saan lumiban? So, ganyan, guys, mag-reading ng worldview. So, yan. So, yan yung pagliban. So, isa-isa yan. Pinuntahan ko dyan. Ito po ay resistor. Yan. So, ano ba yung napuan? Resistor dito. Kasi ang nakalagay dito is kung susundan natin, so, enable yung wala dun sa ating yan. So, ito yung napansin ko dito, guys. So, itong IC na to, ito yung sira din. Pinalitan ko rin siya. Itong IC na to. Ang problem nito, tinester ko siya. Yung kanyang yan. Yung kanyang pin 4 ay so meron siyang MBDD power good. So wala siya ditong output. Ang output niya dapat ay 3.3. Kung mapapansin niyo yan, guys, yung pagsunsun natin mula dito hanggang dito, dito, nagaling dito sa pin number 3 na enable. Yup, enable ups ng back converter natin. So dito siya nakarating. Yan. Tapos ito yung voltage out. So, dito may supply naman siya, guys. 3.3 volts dito. MBDD enable dito. Tapos dito yung kanyang voltage in. Power good. Voltage in. Yan. Tapos ito ay ground. Ang problem, guys, nung hindi ko man siya kita.
Kasi dito sa part na to, liquid damage kasi siya. Then pinalkal na dito nung nag-repair. Itong diode na ito guys, wala na itong hian dito, PCB. So, kinalkal na yan. So, may supply naman dito sa enable. So, may supply din sa BN. So, wala lang siyang output dito sa dalawa na to. At saka dito. Yan. Ah, may output pala siya dito. Dito. Wala lang siyang, yung pin number 5 kasi 3.3 sequence. So, mayroon siya dyan. Ang wala lang siya guys ay dito sa ating output. Ito yung output eh. Yan. So, ngayon, ito ay papunta sa voltage in din siya. Yan. Ni ngayon, nakikita ko na itong IC na ito ay sira. Kasi wala siyang output. Pinalitan ko siya guys ng IC na ito. Tapos, nung pinalitan ko siya guys, may output na siya dito. Then, ibinalik ko yung IC dito. Sira talaga yung dating IC. So, pag binalik natin siya, wala naman siya. Mayroon na siyang enable dito, pero wala siyang output dito. So, ngayon, pinalitan ko siya. Tapos yun, nabuhay siya guys, yung 1.3 volts natin na dalawa. So, may supply na siya dito. Nabuhay na yung sa coil natin na 1.3 volt supply. Ang problema, wala pa rin siya guys, display. So, kompleto na yung voltage natin. Yan, kompleto na yung voltage natin dito. So, ito yung dati, kompleto itong mga to. 12 volts sa 0.8 volts supply ng GPU chip. So, kompleto din to. Wala na siyang shorted kasi natanggal na natin. Napalitan na. So, wala to. Tapos ngayon, nalagyan na natin to. Ngayon, missing naman yung 5 volts. 5 volts pang. Yung 1 volts. Dito yung 1 volts, guys. Kasi yung 1.8 volts dito. So, may supply siya. Ngayon, sinusun ko, guys, yung enable niyan. Dito. Sinusun ko. So, yan ay connected siya dito guys. Ito yung enable IC natin. So, titingnan natin. Ang enable niya guys ay pin number 2. Ngayon, sobrang hirap niyan hanapin guys kasi ang gamit natin ay hindi board yung gamit natin. Hindi, wala tayong schematic. Ang maganda kasi sa repair sana, both mayroon. Schematic at board view. So, ngayon, sunsun yan guys. Liban tayo sa kabila. Ayan, ganyan ang ginawa ko dyan guys. Tapos ito, ayan. Pupunta siya dito. So, ground na siya, guys, itong isa. Ngayon, ang mayroon lang kasing available, itong dalawa na to. Itong isa, walang laman niya. So, ito lang isa, yung papunta doon. So, back tayo sa kabila ng board. Ayan. So, mapansin nyo, guys, dito. Ayan. Wala siyang, mayroon na tayong VCC dito, voltage out dito. VCC nga yata yun. NVDD power good. Mayroon na tayo dito. And, so, ngayon, wala siyang, matag dito. May supply na tayo dito na 3.3 to guys, 3.3. Enable para sa dito at saka dito. So, ngayon, meron na tayong 3.3. Ngayon, pinalitan din natin itong IC na to. So, napakarami niyang sira, sobra guys. Kasi ito ay ginalaw din ng technician na nag-repair. Hindi ko alam pinalitan or hindi ko alam kung anong process kasi para kasi siyang binugbog na yung PCB na to eh. Tapos ngayon, yung capacitor na ito guys, shorted din. Ito ay ano, hindi siya shorted. Pareha siya may palo guys, kabilaan. Same palo siya, same ano, pag dinester to, nag-overheat itong capacitor na ito. Ayan, so yan, pinalitan ko rin yan, saka ito. Kasi nag-overheat ito eh, ngayon pinalitan natin. Yun, sobrang dami lang pinalitan na pyesa guys, saka ang tutusin. Ang laki ng nagastos ng customer. Pero acceptable naman niya. Bali, papalitan din sana ng thermal pads. Siya na lang daw magpapalit. Sa tapusin na lang yung 7 days warranty ko. So, pinalitan natin guys ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan, capacitor. At saka dito. Yan. Yan yung mga pinalitan. Lima, mayroon pa pala guys sa kabila. Fuse pa pala nito sira. Hindi ko na nga nasingil sa customer yung capacitor at saka itong fuse na to. Pero never mind. So, ano na kasi, laki na nung gastos guys nito. Yan, yun yung mga naging issue guys nung nire-repair natin. Medyo nakakalungkot, sabi ko nga doon sa customer, sir, iyak na ako dito sa nire-repair ko eh. Kasi ang daming sira, sir, damage na kasi nung unang nag-repair na technician. Kasi hindi naman daw siya nag-repair. Kasi siya ay PC builder, pero sabi naman niya, hindi naman daw siya nag-repair. Technician din siya eh. Yun ang sabi lang, sabi niya. So, I'm not sure kung siya or ano. Sabi niya, pinagawaan daw nung pinagawa dun ng kapatid niya. So, I don't know. Pero yun yung kwento niya.
So yan, yun yung naging issue guys nung Bigor na to. Super dami nang sira. Ayan, so ito yung mga pinalitan ko siya guys. Ayan, so, ito, itong back converter, at saka ito, yan, sira. Ayan, tapos yung engage na maliit na IC, super linggit, malinggit lang ito guys. Tapos ito yung capacitor. Ayan, ito yung overheated guys, kaya sira siya. Kasi nung pansin ko kasi, nag-overheat siya. So, hindi pa natutukoy yung ibang problem. Overheated na to. Ito ang kauna-una akong pyesa, pangalawang pyesa ang tinanggal pagkatapos nitong palitan. Yan, ito, nag-overheat kasi siya eh. Ibig sabihin sira. Tapos, tinester ko siya, baliktaran, kahit nung nasa PCB pa lang. May reading siya parehas. Yung ground niya may reading. Dapat ground kasi siya eh. Nagre-reading siya. Ayun. So, pinalitan ko na siya. So, hindi ko na ito nasingil sa customer. Tapos, may fuse pa dito. Ayan. Tapos gabing-gabi na guys, kagabi kasi, yun, tinesting ko siya, yun, nag-display naman. So, iti-testing ko ngayon, papakita ko sa inyo. So, nalimutan ko siyang videohan kahapon, kasi akala ko wala siyang video nung una. Hindi ko na videohan itong nire-refer natin na to. So, yun pala na videohan ko siya. Nagkalkal ako dun sa ano, matagal na kasi. Yun, minsan kasi hindi ako nagbibideo eh. So, yun, may video pala tayo. So, ayan. In-explain ko yung nangyaring process. So, ngayon guys, nate-testing ko siya para pakita ko sa inyo na may display na siya. Pero guys, ano lang ha? Ano lang, pahapyaw lang itong ngayon explanation ko. So, may stress test ko kasi ito bukas pa. Kasi ngayon po ay Linggo. Rest day ko po ngayon. Linggo. Yan. Saka December 25 ngayon, holiday. Yan. So, ano ko lang, in-explain ko lang. Kasi habang wala akong ginagawa ngayon. Nagko-computer kasi ako. So, ipakita ko po sa inyo na may display po siya. Ano po? Ayan. So, papalitan ko na lang yung fuse dito. May fuse dito. Nilagyan ko lang ng wire kasi siya. Ayan. So, ipakita ko sa inyo na may display po siya. Ayan. So, ipakita natin sa temperature na... Ayan. So, thermal cam natin para maganda. So, power on natin siya. Ayan. Ay? Hindi pala nakauna. Sorry na hindi nakauna ang ano. Ayan guys, napansin nyo may display na siya. So, yan siya. Power off. Yan. So, wala palang temperature. Di naka-on yung temperature ko. Pero may okay na yan guys. Functionalities na. Working na po siya. Gumagana na. Yan. So, nag-usap na kami nung customer. May ari nito. Yung isa, dinunate na yung isa eh. Okay na po siya guys. Yan. So, in-explain ko na lang para at least dun sa video natin na una, ma-extend natin to kasi hindi ko na-videohan nung pinalitan ko yung mga kung paano ko siya sinunsun. At saka ako, ano guys, sinabot ako ng siyempre, kalating araw kung i-video natin yan, ilang oras yun, masyado din mahaba. So, araan, dami ko kasi na-repair kahapon eh, nung Sabado. So, ang na-repair natin kahapon, nakatatlo yata ako eh, na success repair. Ayan, so ito ay pang-apat. So, ayan, kaya rush hour tayo kahapon. Kasi nga holiday at saka akala ko kasi matutuloy kami bukas mag-vacation. So hindi naman pala natuloy. Ayan. So yan yung explanation ko lang po dun sa ating ni-repair kahapon. Para at least masundan nyo yung video na yun yung process na nangyari bago ko siya napagana. Pag-usapan na rin kasi namin ng customer na yun nga. Daming ginalaw. Ito nga pati ito ginalaw nung technician na nag-repair. Hindi naman yun yung problema. Ginalaw siya. Itong ano, IC na to. Ito yata yan eh, PWM. Yan, PWM siya. Hindi ko siya alam. Hindi ko sigurado kung PWM. Pero, I think controller din siya eh. Itong IC na to. Tapos, meron pa kasi dito isang malaki. Yan. Ito yung controller naman para yata dito sa mga MOSFET na to. Ayan po. Yan yung ano pagre-repair ko. Ang dami din ano to. Sabi na galing daw sa nagbe-vape. Yan. Na hindi daw sigurado kung liquid damage. Pero upon checking, liquid damage siya eh. Then puro flux na po siya. Yan yung ano. Buti hindi siya nasira yung GPU chip saka yung VRAM. Buti hindi nasira. Kasi yung MSI na isa, pinalitan ng mali-maling ano eh. Yung ganito. Mali-mali yung pinalit. Kaya nasira. Lumubo yung memory niya. Pero ano siya, natanggal ko yung anim na memory. Dalawa yung good, tapos the rest yung apat. Ayan, mahal na magagastos niya eh. Nasa, mas maigi pang bumili. So ito, kayang-kaya niya pa daw yung presyo nito. Binigyan ko siya competition. Kaya yung deal price. Okay na siya.
Ayan, so from Baguio City to guys, from Baguio City. So marami tayong nagpagawa ng galing Baguio. May ginawa pa rin akong sa Baguio. Baguio din siya. Large box. So, may vlog ako noon. Ano siya? MSI RTX 3070 8GB. Yan, from Baguio City siya, guys. Shorted siya yung kanyang ganito. Etong mga ganito, guys. Bumili kayo ng 1660 series. Maraming support ito, guys. Yung mga Nvidia ha, Nvidia. 1660 series. Saka yung MSI, guys. Na 1660. Saka MSI, guys. Marami siyang board view at saka schematic. Malawak ang support ng MSI saka Gigabyte. Yan yung Asus. Bibihira eh. Bibihira na kaunti. Kung sa lineup ng support ng HCAMS to repair, mas mataas yung success rate dito sa version na to. Depende kayo sa version, dapat magre-research din kayo. O kaya magtanong kayo sa technician na expert para dun sa kaalaman ano yung support. Halimbawa, bibili kayo ng video card para alam nyo na in case na after warranty nasira yung video card nyo, ay maparepair nyo pa, din ma-revive pa. Kaysa naman, after 1 year, pag nasira, bili na uli ng bago. Sayang yung pera. At least, pag ganito, na-extend yung life. Ayun siya, guys. Yun lang yung sharing ko as of today. So, like I said, so today is Sunday, rest day. Yan. So, nag-computer lang ako. Binidyohan ko lang siya. So, wala akong time eh. Paubos time lang. Okay, guys. So, update ko kayo na lang for stress test tomorrow, Monday, December 26. So, stress test natin ito bukas. Okay?